Abala na ulit sa paghahanap buhay ang mga residente ng lungsod ng Naga sa kabila ng pananalasa ng bagyong Simina kamakailan. Balik eskwela na uli ang mga estudyante at balik trabaho na rin ang ilan sa ating mga kababayan. Unti-unti na rin nababawasan ang mga tao sa evacuation centers at ang ilan ay umuwi na rin sa kanilang mga tahanan upang ayusin ang mga ito. Samantala, nananatili pa ring nakaalerto ang lokal na pamahalaan ng Camarines Sur sa kabila ng papaalis ng bagyong Simina. Tuloy pa rin ang kanilang operasyon at pagtulong sa mga nasalanta ng kalamidad. At 24 hours kami naka-standby at yung mga patrol sir namin, every time, oras-oras at umiikot sila. At yung mga hotline number namin, binigay na doon sa mga barangay officials para kung sakali may mga pangyayari kinakailangan yung responde ng MDCC, agad namin ma-responde. Ngayon, nag-iikot yung doktor namin, si Dr. Nyati ng infirmary, ayan nga, ambulance. Nag-iikot sila, sabi ko, so kailangan may medicine na dala, yung common medicine, gaya ng paracetamol, yung sipon, yung sa lagnat. Yun muna po ang dala-dala nila ngayon. Dagsa na rin ang mga tao sa terminal para tumulak patungong Maynila na kung saan ang ilan sa kanila ay na-stranded kamakailan sa bagyo. Yan muna ang pinakahuling update natin mula dito sa Naga at patuloy pa rin tututukan ng UNTV News ang mga pangyayari dito sa lalawigan. Alan Manansala para sa Hataw Balita ng UNTV News Worldwide.